Hello everyone! How are you today? I'm your teacher, Jem Ryman, and today, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang MOVs na kakailanganin ng ating mga master teachers na i-attach sa kanilang portfolio para sa RPMS Objective Number no. 2 para sa school year 2023-2024. Meron din akong ipapakita ang sample MOV para makakakuha si master teacher ng rating of 5 for this indicator. Uh, Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Mr. Jem Raimonis Chen, Master Teacher 2 from Escalante Central Elementary School. Click like and share if this video tutorial helps you. Don't forget to click subscribe below to keep updated for my future tutorial. Ano-ano nga ba ulit yung mga RPMS objectives ng ating mga Master Teacher for this school year? Ito na nga yung 15 RPMS objectives ng ating mga Master Teachers. But focus tayo sa mga non-classroom observable indicators. Out of 15, ito nga yung mga objectives na kumakonsidered natin na mga non-classroom observable indicators or NCOI for our master teachers. And for this video, we will focus on our PMS objective number 2 na kung saan ini-evaluate or sinusuri ng mga master teachers with their colleague kung gaano kaepektibo ang teaching strategies na nagpo-promote sa pagpapaunlad ng literacy at numeracy ng mga estudyante. Now, na-discuss ko po some of the content of our resource package, module number 2 sa previous video ko on this indicator. Now, you can search that so that you could uh, have an idea what this indicator All about. Now, this is the tool, the RPMS tool for master teachers na naging basihan natin what to prepare, what MOVs to prepare para sa kanilang portfolio for RPMS objective number 2. Base nga sa tool na to, nire-rate si master teacher sa objective number 2 or RPMS objective number 2 according to quality and timeliness. Naunahin na muna natin yung quality. How master teachers rated 1 to 5. Now, kung walang acceptable MOV na napakita si teacher, then rating 1 ang makukuha niya for quality. For level 2 or unsatisfactory, gamit ang MOV number 1 na proof of attendance, ng master teacher. Ito ang nagsasabi kasi na ang master teacher ay dumalo sa coaching at mentoring session or meeting man yan or lock session man yan or focus group discussion or anumang mga talakayan na nag-evaluate ng effectiveness ng isang strategiya or ng mga strategies in promoting learner achievement in literacy and numeracy. Pero kapag attendance lang, ang kanyang ipinakita or proof of attendance like attendance sheet or pictures na nag-attend siya ng isang uh, lock session or any collegial di discussions, rating 2 lang ang makukuha sa quality ni master teacher for this objective. Level 3 or satisfactory ang rating na makukuha ni teacher or ni master teacher kapag nag-attach siya ng minutes or notes of coaching and mentoring sessions or any collegial discussion highlighting this objective so kapag meron ito merong minutes na nagsusuri nagpapatotoo na sinuri ng master teacher kasama ang kanyang mga kulig kung gaano kaepektibo ang isang teaching strategy sa isang group discussions then level 3 ang kanyang makukuha Now, level 4 or rating 4 ang makukuha ni Master Teacher sa quality in this indicator kapag siya ay nakilahok sa isang masusing discussion kasama ang kanyang kulig tungkol sa pagiging epektibo ng mga teaching strategies na nagpo ng literacy and numeracy at ito ay makikita sa kanyang reflection notes. At yung reflection notes na yan ang siyang pwedeng gamiting MOV to get level 3 dapat sa reflection na yan, makikita na hindi lamang simpleng pakikilahok ang kanyang nagawa, kundi si master teacher talaga ay aktibong nakikipag-discuss na kung saan nagbahagi siya ng mga observations at recommendations tungkol sa pagpapaunlad ng mga naipresentang mga teaching strategy. At dapat ding mayroong proof of attendance like attendance sheet or even pictures no na i-attach kasama sa reflection notes again this is for level 4 no for level 5 si master teacher na mismo ang nangunguna at gumagabay sa kanya mga kulig sa pagpaplano at pagsusuri ng mga teaching strategies So, ipinapakita niya ang kanyang leadership skills sa pamamagitan ng pagtulong sa kanyang mga kulig na maunawaan at maipatupad ang mga epektibong pamamaraan sa pagpapabuti ng pagtuturo at pagkatuto ng literacy at numeracy. At ano ang kanyang kinakailangan i-attach sa kanyang portfolio? Ang performance, monitoring, and coaching form with annotations highlighting this particular objective. Kapag nagawa niya ito, then level 5 ang kanyang makukuhang rating. Now, let me give you a sample PMCF na pwedeng gamitin ni master teacher as support for this indicator. So, this is a sample of PMCF on this particular indicator. So, kinakailangan sa PMCF teachers makikita na yung ginagawa ni master teacher na may kaugnayan sa RPMS objective number no. 2 ay nagagawa niya across four grading period. Kasi later on, I will present to you the timeliness. So, sa timeliness, makakakuha siya ng 5 or level 5 na rating kung makikita sa kanyang MOV na na-present na nagawa niya ito across 4 quarters. At ito nga, uh, sa 4 entries ng ating PMCF, nakikita niyo yung mga dates na yan. Yan din ay magpapatunay na nagawa ni teacher yung mga gawain na yan across 4 quarters. And of course, wag nating kalimutan na ang mga PMCF na to ay kinakailangan mag-attach pa din ng annotation form si master teacher. So ideally, each entry dyan sa ating PMCF dapat lagyan yan ng annotation ng ating master teacher. And this is the sample annotation in each entry of this PMCF. So this is the sample annotation sa mga PMCF sa mga entries ng PMCF na ipinakita ko sa inyo kanina. And now let's go to timeliness. How teachers rated 1 to 5 for timeliness for this RPMS objective number 2. Of course, kapag wala siyang ipakitang evidence or MOV, then o level 1 ang kanyang makukuha. Now, kung na-evaluate ni master teacher with their colleagues ang uh, kung gaano ka-epektibo ang isang teaching strategy that promotes learner achievement in literacy and numeracy sa isang quarter lang, then unsatisfactory or level 2 ang kanyang makukuha. Pero kapag naipakita niya sa kanyang mga MOV na nagawa niya ang pag-evaluate ng mga teaching strategies on literacy and numeracy sa dalawang quarters then level 3 ang kanyang makukuha. Level 4 on timeliness ang makukuha ni master teacher kapag nagawa na ito across 3 quarters. At kapag nagawa na ito across 4 quarters din si master teacher ay makakakuha ng level 5 on timeliness for this particular indicator. Now that's all for this video, teachers. I hope this helped you in preparing your MOVs for your portfolio on RPMS objective number two. Till next time, keep safe, everyone.